makita gali mog lugar nga mahanaw na yung una-una nga dinima o gusto mog stress-free nga lugar, laag na diri sa Kumaykay. Isa sa pinaka-nice nga place diri sa lugar na sa may Dahilayan, tawag sa Kumasayon, ang Kumaykay. So, kuni isa yung best house nila actually. So, ang ambiance pa lang daan, daog na daan. So, ikan diri makita na to ang nature, ang bukid, ang sapangin, ang mismong Kumaykay River. So, Kumaykay ka, nakong sa sopan. So, ang ilang payag o ilang balay, mura niya po siya, di siya murag. Nakagi mga arts ito makita diri. So, nasa mga painting. And the best thing is, ang ilang area mismo, gagamit yun siya sa nature ng mga gamit. Diba? Sir, okay na ba kung pasok dito, sir? Isa lang. So, ang ilang place, nasa lay attic. So, kung sa'yo nasa silang attic, tanaw na po. Wala. Ilang lang. Nasa silang attic karon. Nice food kayo diri. So, invite na po ang tanan nga maglaang sa Kumaykay. Labi na po namin ka na grupo-grupo. So, ito ka na mga recollections. Best place ang Kumaykay. Everything is organic, just like the rice, it's organic. Everything is healthy, and tanawa lang mga baso, no? The drink is healthy, it's out of mint. Ay, mente ni day. Oh, ngano man, abi Abi ni na ko mo. tong pangilot. Pangilot. Ini matilawan among natilawan nga kalami. Kung sa kalami, mas lami pa sa imo, boy bolket. Unsa nga kalami matilawan kay? Wala pa man ko nakatilaw sa imo, so dili ko makaingon kung lami pa ka o dili. My God. Pitok kay kay. Nagpitok-pitok ko kanos dili mo na pitok-pitok sulirap. Sulirap kay init, di ba? Oh, di ba? Unsa? Pon-pon pag maabri ng kamay kay laag mo. Kay lami kay ang ilang burger, promise. Islami pa si mong ex. Islami pa si mong ex. Alina maglaag-laag talibutong tang lugar laagog suroy na mag-enjoy mapawaw sa lugar nga lingaw sa dapit nga bugnaw laagog suroy na balik sa alina maglaag sa agad